Hi guys! Welcome to the Pan of Vlogs. I'm Bianca Magsina, and for today's Vlogmas video, we're gonna pack. So I'm gonna show you how I pack. So this is gonna be like pack with me video or like how I pack. Which I'm not sure kung ano ita-title ko. Pero first things first, ito yung mga dadalhin ko. Actually kulang pa yan kasi wala pa akong mga parang pambahay or mga plain shirts, ganun. So since we're going to a winter country sa US, pero hindi siya super cold, but then because we're gonna stay in San Diego, pero may pupuntahan kami na it's gonna be cold. So I have this parang coat from Zara, and it's so heavy and it's so parang thick ganyan kasi yung lining niya is parang fur ganun. This one from Uniqlo, it's a bubble jacket, and then another one from Zara. Ayan siya. Mahirap siya ipack kasi it's bulky. So, I got this one from Lazada. Pinapabili sa akin ni Mommy. This is like their vacuum storage bag. So, I have 4. Set siya eh. Parang may 4 siya na storage bag. Ganyan. And then may pump. So, it's as big as this. So, I'm gonna try to fit them inside. So, ayan. I'm gonna show it to you guys. This one pala from Uniqlo is really nice. I think this is called their ultra light down jacket. Pero ito yung mahaba. Ang nakita ko lang kanina is yung mga maiikli sa Uniqlo. So I'm not sure if they still have this because I got this a few years ago. Guys, ayun na yung dalawang coat. So, I'm gonna add more na medyo pwede pang isama dyan. So, I'm gonna put this two kasi medyo fluffy sila. Kasi for sure, this one, hindi na siya kasya dito. Ayan siya. And then, tanggalin nyo lang. Tapos, just insert it. Charan! Ito na siya guys. Sobrang liit na niya, as you can tell. Hi guys, so dalawa yung luggage ko na to. Ito yung isa and then ayun yung isa. So what I do is, dun sa mabibigat, dito sila sa maliit. Kasi, para onti lang yung malalagay ko. So, parang mababalance niya yung weight nito tsaka nung malaki. Hindi ko alam kung tama ba yung logic ko dun, pero ganun yung ginagawa ko. So basically what I do is, di ba naka-fold siya ng ganyan. So to make room for more clothes,
nire-roll ko siya na ganyan. So that, magkasya siya sa mga ganitong gilid-gilid. Ayan, gilid-gilid, magkakasya siya. So I have here mga shirts, mga tops, na pwede kong i-interchange. So itong dalawa, usually ginagamit ko talaga sila pag pupunta kami sa winter country kasi, girls, susuotin mo ba ito sa Pilipinas? So, ayun. Matagal na ito sa akin. Ay, mga last year ata o last year. Kasi every December lang naman kami pumupunta sa malalamig na country. Usually kasi, ang ginagawa ko is, meron akong inner na heat tech, which is yung mga long sleeves inner. Tapos naglalagay ako ng ganito on top of it, para hindi naman super plain yung damit. Kasi pag heat tech lang yung damit mo, usually plain colors lang sila. So, ayun. So, madami akong So, ayan sila, diba? Kita mo. Ang dami na nila. Tapos, pwede mo pa silang patungan on top of it. Instead, pag naka-fold sila, super laki ng space na kinukuha nila. So, I have here two skirts para in case na naisipan ko mag-skirt, tapos mag-hihit-tech ako ng leggings sa ilalim kasi medyo yun yung nasanayan ko na outfit. Bumili ako ng ganito sa Lazada. Guys, yung sponsor ng Lazada. Ang dami ko nung nabibili sa Lazada. Ano siya? Para siyang set na travel organizers. So, sa isang ganito, may 6 siya na mga pouch. Sa mga ganitong set. So, dito ko nilagay yung undies ko. Dito yung bra, tapos dito yung mga panties, ganyan. Tapos yung sa socks, hindi ko pa naayos kasi nanapan namin kanina yung mga heat tech namin na socks. So, ito yung mga binili ko na pang-sasalubong. So, ilalagay na natin. Takot ako baka mag-spill siya. Lagay ko sila sa ganito kasi delikado. Kasi nandito yung mga clothes ko eh. So, ayan. Tapos yung mga makeup din, lalagay ko na lang din dito. May mga fragile kayo na things, what you can do is, ibalot nyo siya sa clothes, or, kunwari, towel, ganyan. So, bumili ako ng 5 heat tech na tops kanina. All black siya kasi mga leggings namin puro black. Actually, ang dami na namin dito before. Lagi siyang nawawala. Or lagi may humihiram. Hindi na namin alam kung nasan. So, ayan. Ito siya. Actually, guys, sa kids ko to kinuha. So, tip, if you feel like you can wear kids clothes, ito na yung pinakamalaki. 150 ata yung size nila. So, ayun. Kasya sa akin, guys. What more kung mas payat kayo sa akin, diba? Ayan siya. Kasya pa siya dito. Now, I'm gonna close this one again. So, we're done with luggage number 1. So, for shoes, I'm only gonna bring 3 with me. So, the first one is this boots. And then, my CBG na white. Tapos, itong Birks ko na chinelas. Sandals. Sobrang dumi. Anyway, kasi ang susuotin ko naman, papunta is yung Onitsuka ko. So, I have a black, I have a white. I have white, I have the black one na Onitsuka. And then, I have boots. Tapos, chinelas. So, I'm gonna try to fit the boots here. Hopefully, it will fit. So, nakuha ko to dun sa room ni Mommy. Kasi,
not sure how many colors. I think we bought 4 colors ng set na ganito. Kasi hindi ko makita yung isang super laki ko na ganito na pinaglagyan ko ng shoes. So, pumunta kami sa Guam. So, ayan. Pinag-cash ko na lang siya. So, cash na naman siya. Ganun. So, here are my shoes. So, I'm gonna close this one and then I'm gonna open the other luggage. And then, may pantulog. So, ito na lang yung natitirang clothes ko. So, pagkakashare ko na sila dito sa isang side. Para sa kabilang side, yung mga bag. I'm not sure if dito papalagay ni mami yung bags ko. Pero for sure, the makeup, toiletries, dapat nandito sila. Bawal sila sa hand carry. So, ayan, dito sila mapupunta. Hi guys, so it's the next day and I'm with Bray Bray. Say hi. Say hi. Bray. Say hi. Hi. Hiya ikaw. Hiya ikaw. So, lalagay natin tong toiletry bag ko. Bray, quiet. So, I got this a long time ago. As you can see, nagbabakbak na yung parang black niya. Sayang nga kasi I really love this. Kasi ganito siya inside. Meron siyang dalawang parang pocket na malaki. So you can store yung mga toiletries nyo inside. And then sa gitna, may space pa siya for bigger items katulad nitong conditioner ko and yung cotton pads ko. So my travel makeup bag. I will put the iCard above here para makita nyo kung ano yung nasa loob nito. And also guys, may giveaway dun sa Vlogmas Day 11 ko. So, ayun, make sure you check that out. Guys, sorry if may batang maingay kasi si Bray Bray yun, maingay siya. Diba? Umao siya. Anyway, ito yung second luggage natin na aayusin. Bray, stop copying niya. So, mayroon akong stop copying niya. So, may mga food ako dito kasi pinadala ng tita ko para sa mga tita ko din sa States. So, ayun. Then I have here my bag that I'm gonna... So guys, as you can see, nag-change position tayo kasi ang ingay na ni Bray sa loob ng room ko. So basically, ito yung dalawang luggage ko na dadalhin sa States. And so far, this is already 21 and this one's already 21 as well. So, okay na yun kasi I think 23 or 22 kilos yung allowance namin sa PAL sa papuntang States. So, yun na siya. So I hope that I helped you with some of the tips on how to pack for winter countries. So basically, super must yung vacuum storage bag, and then make sure that you segregate your stuff into small little pouches kasi hindi naman siya nagte-take up ng space kasi super nipis niya lang. So just make sure na hindi siya masisira. And also, mga shoes nyo, it's separate pouch nyo sila para hindi madumihan yung other stuff nyo. And just parang rearrange nyo lang sila, whatever works for you. So, yun, kung how sila magkakasya, ganyan. So, make sure na, yun nga,
ma-rearrange nyo sila ng ayos. And also, make sure that you still have space for your pasalubong or mga bibili nyo. Kasi, as you can see, yung mga, lalo na dito, madami dito yung pasalubong lang. And may space pa siya. So, pag may bibilin kayo abroad, then you can put it here. You don't have to worry that you need another luggage or you have to pay for extra kilos. So, ayun. That is everything. I hope you guys enjoyed watching this video. Don't forget to click the like button, subscribe to my channel, and click the bell button right beside it so that you will be notified every time that I post. And guys, don't forget I have 2 ongoing giveaways right now, and there's gonna be 2 more soon. And that's it. God bless.